Hello my friends, na-vacant na naman ako. May time tayo gumawa ng tutorial. Pero this time, dun sa previews na in-upload ko, video yung circle skirt, parang hindi ko po na-emphasize doon yung paglagay ng invisible zipper. So nag-request si Sheila Joy Forones na kung pwede daw gawan ko ng tutorial kung paano magkabit ng invisible zipper. So Sheila Joy Forones, ang video na to ay para sa iyo. Let's go! Ito po yung unang way sa pagkabit ko ng invisible zipper. Susukatin ko muna yung zipper para malaman ko kung saan ako maglalagay ng tanda para po sa pag-join ng ating fabric. Mas maganda po bago po natin ikabit ang ating invisible zipper ay plansyahin po natin para mas malinis po yung ating gawa. Of course, kailangan po natin yung zipper foot kasi para hindi po tayo mahirapan sa pagkabit ng ating invisible zipper. Uunahin po muna natin yung isang side para mas madali po, tapos dapat nakabukas po ang ating invisible zipper. Yung mark po ng ating pinlansya kanina, ayun na rin po yung basehan natin sa pagkabit ng ating zipper. Kung napapansin nyo po sa pagkabit ko ay yung inuna ko po na yung unang side sa itaas na bahagi. Tapos dito naman ako sa pangalawang side sa ilalim mag-start. Pero make sure po na pantay po yung ating zipper. At saka po natin i-close ang ating invisible zipper. Ito na po yung labas niya. Mas maigi po na mas maganda po na plansyahin ulit natin para mas malinis po yung pinagdaanan ng tahi. Ito po yung pangalawang way ng pagkabit ng invisible zipper. Isasara ko po ng buo yung dalawang piece ng ating fabric. Pag nabuo na po, saka ko po plansyahin para mas malinis po tingnan at mas madali pong sundan. Pagkatapos po, iyan na po yung kakabitan ko ng zipper. Make sure po na nasa gitna po yung ating tahi. Ikakabit ko lang both side ang ating zipper magkabilaan.
Pagkatapos po ay ito po ang magiging itsura niya. Yan, nakabit ko na po. Tsaka ko po tatastasin ulit yung pinakagitna para po mabuksan ang ating invisible zipper. Ito na po yung magiging itsura niya. Tsaka ko po ulit tahiin. Po ay kailangan nakadikit ang ating zipper foot sa ating zipper. Ayan na po ang kanyang itsura at muli po nating plansyahin at ito po yung kanyang finished product. At ayun po mga kaibigan, yun po yung dalawang pamamaraan kung paano po magkabit ng invisible zipper. Sana po nakatulong ako sa inyo, nabigyan ko po ng linaw, lalo na po kay Miss Shella Joy. At good luck po sa inyo. At abangan nyo pa po yung mga iba ko pang mga video tutorials na i-upload. Maraming salamat po sa lahat ng suporta at kita-kita po tayo sa mga susunod na video. Bye!